Okay, she keep calling every single night. Hello, what's up mga sir? Narito na naman tayo sa panibagong tutorial ng Java language. And ang ating topic for today is about data types. So bago ko ituro sa inyo si data types, don't forget to like and subscribe to my channel and hit the notification bell for more programming language tutorials, especially Java language. Sige, so magsimula na tayo. So data types. Pag sinabing data types, ito yung mga uri ng data na pwede mong ilagay sa isang variable. Kung nanood kayo ng tutorial ko last time about variables, alam natin na ang variables ay containers at naglalaman ito ng mga values. Ang gagawin ko ngayon is to discuss some data types na ginagamit sa pagpo-program gamit ang Java language. Hindi ko man may isa-isa lahat ng data types, but still, I can name a few. So, una, gagamit tayo ng salita string. Tapos maglagay tayo ng variable. Lagay natin dito, kunwari is fruit. Tapos lagay natin is so, mapapansin nyo, yung string, ang ibig sabihin ng string ay words. Ngayon, para masabi mong string ang isang variable, kailangan naka-enclose siya ng quotation marks. So, itong mga quotation marks na to, ang nagsasabi na ang isang variable ay string. So, pwede tayong maglagay ng mga iba't ibang uri ng string values as long as nakalagay sila sa isang quotation mark. Ibig sabihin, kahit na maglagay ka ng numbers, symbols, or kahit na anong combination, alphabets, even spaces, ay pwedeng tanggapin as a string as long as naka-quotation mark sila. Let's say, dito is values, at sabihin natin is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Mapapansin mo that words are already accepted because it is converted by the quotation marks as a string. So, pwede naman akong mag-combine ng mga symbols such as this, alphabets, and of course, numbers, even underscores. So, mapapansin mo, tinanggap, basta nasa loob lamang sila ng quotation marks, sila ay tinatawag na strings. Sunod naman is int. Let's say, int quantity is equals to 5. Si int, or tinatawag nating integers, ito yung mga uri ng data type na nagpa-pertain sa values na whole numbers. Ibig sabihin, as long as your values or numbers ay whole numbers, then it is known as integers or int. So, hindi siya nakakapaloob sa quotation marks, gaya ng narito sa unang example, kasi gumagamit tayo ng data type na int. And when we say int, it's about whole numbers. And we talk about primitive types. So, pag primitive types, yun yung mga numbers, decimals. So, ngayon, ang gagawin natin is mag-declare tayo ng iba't ibang uri ng whole numbers, such as 50 or 50,000. As you can see, hindi tinanggap ang comma kasi siya is considered as a foreign object sa loob ng ating integer declaration. So, ang gagawin natin, just erase it and tinanggap na si 50,000 or si 50000. Paano kung gumamit naman ako ng decimal? Let's say 50.256. Hindi siya tatanggapin kasi, again, symbols is considered to be a foreign object sa loob ng ating integer. As long as meron kang mga numbers na dineclare na whole number, it's considered to be an integer. Next naman is double. Double price, let's say, lagyan natin dito is 70, 50. So, ang double ay isang uri ng data type na tumutukoy naman sa mga values na kung saan ay decimals. And syempre, dito sa decimal point na to, hindi mo siya pwedeng i-treat as a whole number because of the decimal point. In my example kanina, ayaw gumana ng decimal points sa loob ng ating integer declaration at tinatanggap lamang siya sa double declaration. Let's do some examples. Let's say 120, 70, 75, and continuous numbers. And alam natin na ito ay decimal. Therefore, acceptable siya sa ating double declaration. Pwede naman natin gawin na 00. Still, 120 is a decimal. Paano naman kung walang decimal point? Mapapansin mo na gumagana pa rin ang ating double declaration kahit na wala siyang decimal point. It is automatically converted kapag niran mo siya. At alam natin
that 120 has a decimal. So para dito, sinasabi dito na si double price ay merong 120.00000 and so forth. Sunod naman natin gagamitin ay ang characters. Code is equals to 5. Una, pwedeng walang single quotations at pwedeng meron single quotation. And pag sinabing char, single character. Kung ilalagay ako ng alphabets or symbols such as A or small a, it's acceptable. Exclamation point, even a question mark is acceptable. Kung nalagay ako ng higit pa sa isa value sa loob ng ating character declaration, such as, hindi tatanggapin dahil ang ating character declaration ay tumutukoy lamang sa isang character. Halimbawa, kung mawala ng space, hindi pa rin tatanggapin kasi ang space is considered to be a character. Meron tayong ngayong 3 characters in present. 2 spaces at saka isang character 1. Pag gumamit naman ng underscore or plus, it's acceptable. Marami pang declarations ang ginagamit. Pero for the sake of this tutorial is pwede mo tayong gumamit ng string, int, double, and character. Since silang apat ang kadalasang lagi nagagamit kapag gumagamit o nagde-declare tayo ng ating mga variables sa loob ng ating program. So, simulan natin gumawa ng example sa apat na nadedeklara ko ngayon na information. Gamit ang natutunan natin last lesson, system.out.print. Mag-i-enclose ako ng isang sentence sa loob ng parenthesis natin. At ang sasabihin ko dito ay I bought a plus yung fruit. Diba? I bought a mango. So, lalagyan ko siya ng space. Plus 4 plus rice plus tuldok 10 plus I bought I purchased plus quantity plus pieces. Maglalagay na ako muna ng main method dito. Okay. Subukan natin i-run ang program. I bought a mango for 120. I purchased 25 pieces. Okay. So, mapapansin nyo, yung tinawag ko si price, automatic, lumabas ang 120.0. Meaning to say that kahit hindi ka mag-declare ng decimal dito, and sinabi mo lang na double ang declaration mo dito, kapag in-out mo siya sa loob ng ating system out, automatic ay ipiprint niya yung 0 with a decimal point. So, para mas maganda to, lagyan natin siya ng formality na 0.00. Tapos, lalagyan ko to ng space. Save natin. Ito na. I bought a mango for 120. I purchased 25 pieces. So, I hope may natutunan kayo ngayon sa ating tutorial for this day. Hindi ko muna isa-isa lahat ng data types, but still, these 4 main data types ay ginagamit for programming using Java language. So, I hope na-like niyo yung video and comment na rin kayo kung meron kayong mga katanungan. Again, thank you very much for watching and see you guys soon.